tayo ngayon 2024, lalo na siguro kung matututo tayong mag-ipon. Alam mo, tama ka dyan, Susan. Pero ang pag-ipon, madaling sabihin. Pero challenge para sa marami yan. Naku. Mami Sue, Kuya Kim, para daw ganahan mag-ipon, maraming nauusong patok na paraan sa pag-iipon, hindi ba? Pero mas okay raw kung nakikita niyo yung iniipon ninyo. Oh. Siyempre. At yan ang kwentong inalam ni Tina Panganiban Perez. Taon-taon, hirap ka bang mag-ipon? Kung pigil maghulog sa alkansya o bangko, may solusyon daw para siguradong araw-araw may maitatabing ipon. Dahil sa patok na challenge na pag-iimpok, ang ilan nakaabot na raw ng mahigit 300,000 hanggang 2.3 million pesos ang ipon sa loob ng isang taon. Ang bank employee na si Charm, araw-araw mang humahawak ng pera, challenging pa rin sa kanya ang pag-iipon. Impulsive buyer talaga ako. Pag may nakita ko mga sale, yan. Add to cart talaga, yan. Check out. Bukod sa shopping, nahikayat siya online na mag-impok gamit ang calendar challenge. Kailangan lang maglagay ng ipon kada araw ng halaga na kaya mo sa mga petsa ng kalendaryo. Ito na rin ang magsisilbing tracker sa mga araw ng hulog. Actually, gusto ko pa nga dati 500 or 1,000. Kaso sabi ko parang hindi masyadong realistic. Kasi syempre mataas ang mga bilihin ngayon, magastos. Pag 1,000 baka wala na kaming makain. Kasi para sa akin, pag nakikita mo kasi yung pera na naiipon mo, parang naano ka talaga, nalilip yung sarili mo na, ay ang galing, parang naipon ko na to. Actually na... nadikitan ko na pala yung mga months na to. Si Charm, salita ng paghulog ng 150 piso kada buwan. Pagdating ng Disyembre, 200 pesos per day na. Matapos ang isang taon, si Charm nakapag-ipon ng 32,100 pesos. Sobrang saya nung natapos ko talaga yung calendar challenge ko. Sobrang parang ang galing, parang kaya ko palang mag-ipon pag talaga nag-focus ka. John Paul, 2.3. Ang unboxing video ng 25 anyos na si John Paul, hindi biro ang laman. Kung susumahin ang kanyang ipon, aabot daw ito ng 2.3 million pesos. 10,000 kada araw ang kanyang hulog. At pati mga magulang, naglagay na rin dito. Kalendaryo Ipon Challenge. Yan, Kalendaryo Ipon Challenge. Nakisali rin sa challenge ang aircon repair shop owner na si Russell. Yan ah. Goal ko talaga ito, mapag-ipunan ko to. Subukan ko. Kaya po nabuo po yung Ipon Challenge calendar. Kailangan kaya ng na everyday ko makikita yung mapag-iipunan ko. Tapos talagang goal ko talaga na hindi siya magalaw kahit anong mangyari. 1,000 piso kada araw ang inilagay ni Russell sa kanyang kalendaryo. Dumadating sa time na matumal talaga yung gawa namin, kailangan magalaw ko talaga dito. Then pag nagalaw ko si calendar, kailangan ko, maibalik ko rin po kagad. Matapos ang isang taon, si Russell nakaipon ng mahigit 355,000 pesos na kanya raw ipapaayos ng kanilang bahay. Ngayong taon, nilevel up pa ni Russell ang Ipon Challenge sa 2,000 kada araw. Hindi po importante talaga na kunwari, habulin mo 1,000 a day, hindi mo naman siya afford na talagang ipunin. Kailangan, doon ka lang muna sa mababa ngayon. Pag kumita ka pa na medyo maganda-ganda, lakihan mo yung iipunin mo. Sa Calendar Challenge, ang laki ng maitatabing pera nakasalalay sa halaga ng hulog kada araw. At para masigurong dire-diretso ang pag-iipon, mas mainam daw kung nakikita ang iniipon, ayon sa economics professor na si Dr. Carlos Manapat. Basta may nauhulog ka, maski maliit o malaki, mas maganda ngayon nakikita mo yung clear yung para nagiging incentive sa'yo, oy kumakapal na yung pera dito o effective pala yung nangyayari sa akin. Ang pag-iipon talagang challenge para sa marami. Mapakalendaryo o alkansya ang gamit, mas masarap sa feeling kung secured ang savings. Ako si Tina Panganiban Perez at yan ang kwentong dapat alam mo.